32 taon. 32 taon akong nabuhay, natuto, naranasan ng mga magaganda at hindi magagandang bagay dito sa mundo. At ngayon kumikirot ang aking dibdib sa mga alaalang hindi ko na kailanman may sasabuhay. Sa mga ngiting di ko na maaaring makita. Sa mga yakap hindi ko na muling mararamdaman. Kumikirot ang aking dibdib sa unti-unting pag-uo ng aking mundo, sa unti-unting pagkatapos ng buhay ko. Pero bago ko tuluyang lisanin ang bayang ito, ay nais ko sanang malaman niyo na hindi kailanman mapapagod, mananawang, mapapakos, at mauubusan ng pag-ibig ang puso ko para sa aking pamilya, aking kaibigan, aking asawa, at sa sambayan ng Pilipino. Kaya pahintulutan niyo po akong isaalaala ang aking buhay hanggang sa huling pagyakap ko sa aking hininga. Inang! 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 Ang tagal kitang hinanap. Nalulungkot ako. Uy, nandito lang pala kayo. Katagal ko kayong hinanap ah. Kuya, iniwan ako ni Inang. Nalulungkot tuloy ako. Naku, Pepe, napakalaki mo na para umiyak pag nawawala. Ikaw talaga, Pepe. Tara, umuwi na tayo. Inang, paano po? Oh, Pepe, mabuti naman at napapasyal ka. Kumusta ang iyong pag-aaral sa Santo Tomas, anak? Inang, gustuhin ko mang sabihin na masayang masaya ako at nagagalak sa aking mga naranasan sa Santo Tomas, ngunit hindi ko maaaring sabihin kasi ang mga naranasan ko sa Santo Tomas ay napakasakit, Inang. Bakit, anak? Ano ba nga itong kumukurot sa iyong puso? Kumpanyarismo, pagkakapatiran. Yan ang prinsipyo mag-uugnay sa ating lahat. Hindi ba gulo lang ang may dudulot ng ating ginagawa? Bakit? Iisipin ng mga Kastila na kinakalaban natin sila. Tama. Sandali lang. Tahimik ang ating pamamaraan. Magsisimula tayo sa ating mga sarili sa pamamagitan ng pagdadamayan. Monkeys! Nandyan na yung mga meltfish! Pabayaan niyo sila. Tunto! Suavemente, besame. Red one. I'm ready to do whatever if you take me away. Naya. Suavemente, besame. Mohammed. You can do whatever if I take you away. Mr. Worldwide. It's like deja vu, baby. I know you crave it, and I can save it. You've been so patient, and I've been waiting for you to take it, and you can keep it. You said can't let you. Your time is up.
can't turn the swell off. The franchise doing big business. I live this, it's automatic. I win this, so you hear those horns, you finished. Tama na! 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 Jose. Jose. Kumusta na pakiramdam mo? Maigi. Siya. Magpahinga ka muna. Kukuha lang ako ng gamot. Salamat po. Teka lang. Pepe, Pepe, musta? musta? Basta. Naku, Teka lang. Okay. sayang, hindi mo nakita kung paano namin pinulbos yung mga bangus na yun. Siya. Tama na muna yan. Hayaan niyo muna pahinga si Pepe. Bukas na lang kayo bumalik. Eh, Sige, eh, eh. Sige, salamat. Sige, Pepe, Yeah. naman na kami. Okay, sige. Ito. Bukrado sa tabi. Inumin mo muna to, Pepe. Maraming salamat po. Tito. Lenor, ikaw na muna bahala sa pinsan mo. Sige po, Itay. I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I Pepe. come on, Ay, sorry. let's get it on. Kumusta ka? Let's get it on. Uy, Let's love, baby. sige pa, pakikuha nga. Let's get it on. Sugar. Let's get it on. Woo-hoo. We're all sensitive people. So Heto, habang lumalapit ka bumubuti ang aking pakiramdam. Sige na, lumapit ka pa. Yan tuloy. Napatumba ako. Pinsan, Bakit? balik nga. Huwag! Baka makita kayo ni Itay. Sige na, isa lang. Hindi talaga. Ano naman ang makikita nila? Magpipinsan na nagmamahalan? Ano naman ang masama doon? Sige ka, kapag hindi mo ko pinahalik, baka tuluyan akong hindi gumaling. Huwag kang ganyan. Siya nga pala, Pepe. May nasulat ka na bang mga tula? May ilan? Sige. Turuan mo ako. Ikaw ang liwanag at apoy, ang aking tubig. Mga mata mo'y kislap ng mga bituin sa langit. Ang titig mo'y parang gabing maningning. Sinta, bakit ako iiwanan para sa ligalig ng bayan? O siya, no?
Maaari ko po bang makausap si Pepe? Sige, maghahanda muna ako ng hapunan. Sige po, Inang. Pepe. Yan. Dito tayo. Pepe, makinig ka. Ito ang ating lihim na kasunduan. Pupunta ka sa Europa at mag-aral ng medisina at upang gawin ang nararapat para sa ating bayan. Kuya naman! Maiiwan ako rito upang alagaan sila Itang at mamahala sa ating bukirin. Hindi mo na ako mag-aasawa. Kuya, bakit naman? Bakit ako papuntahin niyo? Bakit hindi na ikaw? Dahil ikaw ang masigit na makikinabang sa Europa. Doon ay matututo ka at malaya mong maipamukha ang baho ng pamalaan ng mga Kastila dito. Doon ay marami ring mga Pilipino. Malaya niyong maipamukha at maisulat ang mga kinailangang pagbabago at katarungan mula dito sa ating bayan. Pero kuya, sina Inang, sina Itang, hindi papayag yun. Hindi muna natin sasabihin sa kanila. Malalaman lamang nila kapag nandun ka na sa Europa. Pero, paano si Leonor? Pepe, bakit napakarami mong tanong? Ang sarili mo lang ba ang iniisip mo? Hindi mo ba naalala ang nangyari kina Padre Gomez, Burgos at Zamora? Bilis! Luhod! Bilis! Noon! Noon! Wala akong kasalanan! Ba't niya ako kasalanan? Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan! Hindi kami mga traidor! Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan! Wala! Ba't mo ako mapatayin? Wala akong kasalanan! Wala akong kasalanan! Ba't mo ako mapatayin? Hindi ako traidor! Estas personas merecen su destino. Este es el destino contra la Madre España. Panginoon, patawarin niyo po sila sapagkat hindi nila alam atin lang ang mga ginagawa. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Konti lang naman ang hinihiling natin sa Inang Espanya. Kalayaan sa pamamahayag at bigyan tayo ng pantay na karapatan katulad ng mga Kastila. Pero hindi papayag ang Espanya. Ang pakikinggan lang nila ay ang mga praile at ang mga gobernador. Magsasayang lang tayo ng lakas. Ano ngayon kung masayang ang lakas mo? Kung ang kapalit nito'y matapos na ang pang-aabusong ginagawa sa atin ng mga Kastila, papayag ka ba na maging alipin na lang ang ating mga kalahi habang buhay? Hanggat hindi tayo matututong igalang ang ating mga sarili, ay kailanman hindi tayo igagalang ng ibang lahi. Ang bayan ay may kanser na panlipunan na kailangang ibilad sa templo ng sambayan ng Pilipino. At sa hangganang ito, sisikapin kong maikintal ang iyong kalagayan ng buong katapatan nang walang itinatanggi. Itataas ko ang lambong na nagtatago sa kalinisan. Pinagsisikapan kong isagawa ang ayaw isagawa ng iba. Nunca cometer ningún tipo de pecado bajo ninguna circunstancia.
katotohanan sa likod ng mapanlinlang na salita ng pamahalaan. Isinisiwalat ko sa ating mga kalahi ang ating mga kasiraan, bisyo at nakakaalipustang pagyuho at karuwagan sa pagpapahintulot sa ating kadamhalahian. Si Crisostomo Ibarra, inilagay ko ang aking mga mata at ang aking katauhan sa kanya. Kaya pareho kami nang nakikita. Ang pakay niya ay pagbabago ngunit siya ay nabigo. At dahil sa mga pangyayaring di inaasahan, siya ay napilitang magdalawang anyo. Senyor Ibarra, Simon, at ikaw, si Basilio. matagal na po kayo nawala. At hindi na po ninyo alam ang mga nangyayari dito sa ating bansa. At meron na din pong mga krisan. At saka nagsisimula na po sila sa kanilang pag-aalsa. Ha! Nananaginip pa rin kayo. Humihingi kayo ng pantay na karapatan sa Espanya. Pero ang hinihingi ninyo ay kadena. Gusto nyo rin maging mga Kastila rin kayo. Pero hindi nyo nakikita na pinapatay nyo ang inyong pagkabansa. Ano ang inyong magiging kinabukasan? Isang bansang walang pagkatao at kalayaan? Ang lahat sa iyo ay hiniram. Mamamatay kayo bago pa man dumating ang inyong kamatayan. Mahal kong kapatid, kumusta ka na at iyong mga sinusulat? Huwag mong pababayaan ang iyong katawan dahil bukod sa pluma, ang iyong kalusugan ang iyong tanging kakampi laban sa mga kaaway. Pasensya ka na at ngayon lamang ako nakasulat. Pepe, isang malaking trahedya ang nangyari sa Kalamba. Wala na tayong babalikan. Kinamkam na nila lahat, ang ating bahay, lupa, lahat. Pero magpakatatag ka, Pepe. Patuloy mong ilantad sa mundo ang ating hinain. At huwag kang mag-alala para sa amin dahil sa kabila ng lahat ay hindi kami nawawalan ng pag-asa. Ano nang nangyayari sa Kalamba? Ano ito? Galing kay Leonor? Pepe, naway nakatagpo ka na ng tunay na kaligayahan sa iyong mga sinusulat. Humahanga ako sa katapangan mo, ngunit nalulungkot din. Dahil kitang-kita ko, magkaiba na talaga tayo at napakalayo sa isa't isa. Ipinagkasundo ako ng aking ina sa isang ininyerong Ingles na si Henry Kipping. Bagamat hindi ko siya gusto, ay nagsumamo ang nanang na tanggapin ko siya. Matagal ko itong pinag-isipan, gaya ng matagal kong paghihintay sa iyo. Magpapakasal ako, subalit mananatili akong nakagapos sa alaala ng iyong pagmamahal. Si Maria Clara, isang karakter na nabuo dahil sa sakit ng aking puso.
can't feel anything. When will I learn? I push it down, push it down. I'm the one for a good time call, phone's blowing up. Bring on my doorbell, I feel the love, I feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Turn back till I lose God. Sandali lang, Pepe. Marami lang kuskus balongos. Puro tsak naman ikaw ang mahalal na Pangulo. Salamat na lamang. Ngunit ang Pangulong walang pagkakaisa ay walang silbi. Sandali lang, Pepe. What's so good? Kana ganing mahigugma ka pero di mo masulti. Kana mahigugma ka pero di pwede. Kanang mahigugma ka pero sakit. Pero maraming umaasa sa'yo. Diyan ako nagkakamali. Ngayon ay matututo silang tumayo sa sarili ng mga paa. At saan ka naman pupunta? Babalik na ako ng Pilipinas. Paalam. Jose! Pepe! Sa aking pagbabalik sa aking inang bayan, sinalubong ako ng ahas na pamahalaan.
linagyan nila ng mapanirang pampleta ang aking lalagyan at pinatapon ako sa dapitan. Ngunit kahit ganun pa man, dito ko nakita ang aking kaligayahan. Oh, baby. Yeah. Oh, yeah. Listen to this. Spy on me, baby, you satellite. Every rep see me move through the night. Aim gonna fire, shoot me right. I'm gonna like the way you fight. I love the way you fight. Now you found the secret code I use to wash away my lonely blues. So I can't deny or lie, 'cause you're the only one to make me fly. You know what you are? You are sex bomb, sex bomb. Yeah. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give it sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb, and baby you can turn me on. Baby you can turn me on. You know what you do to me? Am I pretty? I know you do. Yes, you're awfully pretty. Napakasaklap ng inyong ganda. Higher, higher. Magandang binibini. Hindi ako mayaman para bilhin ang kahapon. Ngunit handa akong utangin ang ngayon. Makasama ka lang buong maghapon. Although I don't understand you, but it sounds so sweet, senor. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Oh, yeah. Josephine, my things. Josephine, please call the first patient. Okay, Pepe. Patient number 1. Ngayon, anong maitutulong ko sa inyo mga magagandang binibini? Dr. Rizal, gusto ko sana ikaw yung kumuha ng blood test ko. At bakit naman ako? Kasi para malaman mo na ikaw ang type ko. Napakaganda. Paano naman ikaw, magandang binibini? Huwag kang pumunta sa burol ko ha, pag namatay ako. Bakit naman? Baka tumibok ulit yung puso ko. That's my goodness. I love my goodness. Biniyayaan kami ni Josephine ng isang sanggol. Ngunit 3 minuto lang ang kanyang itinagal at kinuha na siya ng may kapal. Humingi ako ng pabor sa gobyerno ng Espanya na pahintulutan akong manilbihan bilang doktor sa Cuba. At nung pumayag na sila, ay di ko akalain sa kulungan pala ang aking punta.
Luis Tabiel de Andrade, ang iyong abogado. My pleasure. Jose Rizal. Have a seat. Salamat. Noon pa man ay batid ko na mahilig kang bumangga sa pader. Lalo na kung ang pader ay hindi nagsasabi ng katotohanan. Sa iyong mga nobela ay tinira mo ang iglesia, ang mga praile. Sila na ang naging katotohanan sa Pilipinas. Ang ginawa mo ay hindi arte, kundi propaganda. Sino ang nagbibigay sa iyo ng karapatan na isulat ang mga isinusulat mo? Naranasan ko na ang lahat. Nawala na ako ng asawa, anak, pamilya, kalayaan at karangalan. Lahat ng bagay ng aking isinulat ay nakaugat sa katotohanan. Ikinulong nila, pinatay nila, hinukay, itinapon. Ganyan ang ginawa ng mga Kastila sa aking mga kalahi. Ang El Filibusterismo, nabasa ko na rin. Napakadilim ng nobela. Kung maglalagay man ako ng dilim sa aking mga isinulat, yun ay sa kagustuhan kong ipakita ang katotohanan. Taviel, isa akong ophthalmologo. Ang tungkulin ko ay ipakita sa aking mga kababayan ang katotohanan. Sinamita, ito ang mga luha ng ipon ng mga inaat. Ito na ang oras ng paghihiganti, Basilio. Senior Simon, Naglagay rin ako ng mga pulburas sa bawat sulok ng bahay ni Kapitan Tiago. Mamaya, isasabit ito. At sa takdang panahon ay magdidilim ito. Merong lalapit at palalakihin muli ang ilaw. At puputok ito. papatay ka? Nasa pagtitipong yun ang lahat ng mahalagang tao sa pamahalaan at sa simbahan. Pero paano ang mga walang sala? Kung kinakailangan ay magsasakripisyo, sa kabing ito ay maririnig ng buong Pilipinas ang putok na dudurog sa mga paniil na dayuhan na nagkukubli sa likod ng simbahan at ng pamahalaan. Pero bakit? Dahil hindi na kailangan ng reforma, hindi na kailangan ng edukasyon, ang kailangan ay dugo. Pero wala akong makikitang liwanag sa buhay ni Simon. Umitim na ang kaluluwa niya. Ikaw ba, Senyor Rizal? Nagbago na rin ba ang paniniwala mo? Ikaw na ba si Simon? Ginagamit mo lang ba ang iyong mga nobela para magkapaghiganti? Nawalan ka na ng asawa, anak, pamilya, propesyon. Sadyang hindi mo na nakikita ang katotohanan dahil nabubulag ka na sa iyong mga ambisyon. Ano ang gagawin mo kapag nalaman mo na ang mga nobelang nasusulat mo, pag ikay namatay na, ay wala na isang makakaalala? Para man na rin ako pinatay niya. Gaano man kahusay si Taviel magtanggol sa akin sa korte, ay hindi na nabago ang hatol na bago pa lang nangyari ang pagdinig, ay napagdesisyonan na kamatayan. Pepe! Pepe! Mano po, Nana? Pepe. Pepe. Pagkamatay ko, hilingin niyo po kaagad ang aking bangkay. Ibaon niyo po sa lupa at baka kung saan na lang nila itapon ang aking bangkay. Lagyan niyo po ng isang bato at isang krus. Ilagay niyo rin ang aking pangalan, ang araw ng aking kapanganakan at kamatayan. Yun lang po, Nanang. Wala na pong iba. Pepe. Pepe. Nanang, Pepe. Tama na po. Wala ka nang maintindihan kung wala ka nang makapitan. Kapit ka sa akin, kapit ka sa akin.
Minsan daw, may isang batang gamo-gamo na naakit sa liwanag ng apoy. Maski anong paalala ng kanyang ina na huwag lumapit sa apoy, ay lapit pa rin siya ng lapit. Gustong-gusto niya ang liwanag ng apoy, kaya't sinuway niya ang bili ng kanyang ina. Lumipad siya ng lumipad palibot sa apoy hanggang sa magliyab ang kanyang mga pakpak at tuluyan siyang mamatay. Pepe, naiintindihan mo ba ang kwento ng gamo-gamo? Opo, inang. Dapat ay lumayo sa apoy nang hindi humantong ang iyong buhay sa kamatayan. Ito yung binigay ni Pepe. Adiós, padres y hermanos, trozos del alma mía, amigos de la infancia en el perdido lugar. Dad gracias que descanso del fatigoso día. Adiós, dulce extranjera, mi amiga, mi alegría. One final request. Entonces, por los menos, salvar mi cabeza. Imposible. Sa ngalan ng Hari ng Espanya, kung sino man ang tataas ng boses sa pabor na kriminal na ito ay papatayin din. Uno! Dos! Fuego! Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aking adhika. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me and trust me. Kana Roel. Pagkalood yun. May be crazy, don't mind me. Say boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Last night you were in my room, now my bedsheets smell like you. Every day discovering something